Punta natin sa Bambang itong Another customer, Honda Accord. Yan, bale, hinila namin yan sa Villa Verde, Ibong. Yan. Ito ang naging problema. Ayaw mag-start yung kanyang sasakyan. At dito, in-start ko yung susi. Wala talagang response, walang redundo, kahit na anong tunog, wala. Pero dito, check ko yung kanyang mga fuse, kung may mga busted bang fuse dito. Ayan, okay naman yung mga fuse. Lahat ng fuse ay wala namang nabusted. At dito ay pina-start ko sa kasama ko at lagitik lang yung tunog ng starter, kaya pinatulan ko ng ibaba yung starter at pinabaklas ko na sa aking kasama na si Romel Madera. Kahit ipakulam nyo yan, okay lang sa kanya. At yan, nabaklas na nga yung starter at dito na namin kinalikot yung starter. Tignan nyo yung kanyang starter nung nilagay namin sa baterya ay halos dugsol lang yung kanyang armature. So yan, pinagbabaklas ko na yung kanyang starter dito. Tinanggal ko yung housing at makita at kung ano nga ba naging problema sa loob ng starter assembly. At papasalamat ako kay Sir J. Tipay. Shout out sa iyo, sir. At ako yung mekanikong na-contact mo sa pagpatino ng sasakyan mo, sir. At dito ay pinukpupukpok ko na yung kanyang starter para matanggal yung screw kasi masyadong mahigpit. So dito lang po makikita yung shop ko dito sa may Old Terminal, Caloocan, Bambang, Nueva Vizcaya. At pagkatapos na palitan, yan na, magtudok na, nagtayik pa. Alright. Quality. Ang lupit. O yan, pinalagay ko na ulit yung starter sa sasakyan para magkaalaman kung aandar ba to. Ito yung pinalitan kong pyesa sa starter, sa loob ng starter, sa may solenoid. Yan, bale nagpalit ako ng solenoid kit, carbon brass, saka yung isa. Tapos dito ay in-start ko na, ignition on, in-start ko na. Ayun, nagre-redundo lang, walang ayaw magtuloy yung andar. So may iba pang problema tong sasakyan na ito. At dito tinignan ko yung pressure ng fuel kung malakas nga ba. Ayun, umihi-ihi yung kanyang fuel dito sa may papuntang injector. Malakas naman yung buga ng gasolina. At dito ay pinatanggal ko yung spark plug para malaman kung goods na goods ba yung mga spark plug. At pinadrain ko yung kanyang gasolina. Yan, kulay brown, nabanglos pie, ay apo. At dito sinubukan ko ng pina-start yung makina at hindi umubra, pero pinilit ko pa rin in-start to, baka sakaling umubra. So yan, in-start na nga yung sasakyan at tinimpla-timpla ko ng flat screw yung kanyang hangin para okay na okay yung kanyang makina at para magkaroon ng idle. Yan, pinagbabalik ko na, pati yung kanyang map sensor ay pinagbabalik ko na rin para malaman kung may minor na ba, kasi dati ito walang minor. Pag binitawan mo yung accelerator cable ay namamatay. At dito na nga ay okay na, natodas na yung kanyang makina, goods na. At ang susunod na gagawin namin dito ay yung kanyang brake system, kasi wala siyang preno. Malakas nga yung makina, mahina naman yung preno. So disgrasya din lang yung aabutin dito. Kaya pinalitan na namin ng bagong brake master. At dito ay inobserbahan ko yung kanyang fan kung umiikot ba pag uminit yung ulo ko, ay yung makina pala. So yan, bale wala nang laman yung kanyang brake. At dito ay sinubukan na naming pinatakbo
Ayan, goods na at nag Tokyo Drift pa yung kilala ko. Alright. Maraming salamat sa panonood and paki-like and follow and share na lang. Mike Mechanic, Pambang, Nueva Vizcaya.